Hapot, dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sabi ni Presidente Bongbong Marcos, ang problema da sa bulos kan trafiko sa Pilipinas, saro mga tugang sa nailing niyang rason. Iyo tabi ang kawaranin disiplina niyato na mga Pinoy. Kawaran kidisiplina kan mga drivers asin kita mismo na mga Pinoy. Ano sa hiling nindo? Tama daw ang Presidente? 0928-777-5548 0966-203-0034. Ilingon nindo. Ako po, haloy naman akong nagmamaneo. Pero di ako jingki kusog kibot na mag-counterflow. Yan baga sa mga national highway. Ngayon may halaba, no, na pila. May nangyari sa Inutan, Salbatan na nagmangno ka man, may nag-counterflow. Nagmangno ka man, mga tugang ang sarong linya, tabi, duwa na ang sarong tinampong linya, duwa na ang taraning na mga bihikulo. Nagmangno ka man, mga tugang, so mga nainot, nahudya na nakalusot, tas singit kisingit. Bako daw na problema iyan sa trafiko. Nagmangno ka man, mga tugang, habo kitang magsunod kan mga traffic signs. Bako na problema sa trapiko. Kita man mga tugang na mga parabalyo sa tinampo, nailing mo ng warang kurit dyan para sa pedestrian lane, nagbabalyo kita. Nailing mo ng naka-red mga tugang ang traffic light, nagbabalyo kita. Bako daw problema yan sa pagkapiot kan trafiko. Iyan ang hapot. Hello, good morning. Good morning. Hello. Hello. Hello, good morning. Yes, good morning, amigo. Tama yan si BBM. Sa gabos niyang sinabi, dumang ka nagtawid na tama siya. Tama yan. Sa totoo lang. Gari pa rin natumba. Saro lang na factor ina. Ulo, dakulo na mga rason. Pero saro ining rason na natumbok niya. Yo. Actually, ang Manila talaga. Gaali pa sana ako suwapon. Big obserbaran ko duman. Medyo menos na sa mga U-turn. Yan. Okay. Diyan so yan, bako naman siya dakulo ng U-turn baga. Nagbaylan ka kasapon, migo? Bailan. Dira mo sa auto mo? So, auto company yung ko. Kumusta sa tinampo? Medyo, pero Maray na? okay naman. Maray na? Dali, mapigmamati. Igabaga dumang kihalabauno na under construction, maray naman. Sa may partikan Garudel Gallego area yan? Uragay area. Okay na. May plano kaya akong mag-file kilib next week ta. Mapa Manila ako. Mano ka man duman? Maarog sa imo. Dito pero ang paglib ko sa DCGB pa rin, nagpo-programa ako, tadbor bit ko sa kuyang satellite na gadget. Yan sana. Ayan, okay. Yan sana, abot. Kumbinsido ka pala duman sa sinabi kang presidente. Ako sa hiling, may punto siya, amigo. Tama siya duman. Kumbinsido ako. Diba? Kulang kidisiplina kita, di kita tatao malangkagon kita. Disiplina talaga. Yes. Okay. Salamat amigo. Alright, yan tabi yan. Di ba? Kamong nagdadangog ngunyan, ano pang iling nindo? Tama daw ang presidente ilingon nindo ha. Kan mga ang nahiling mga during the term of President, naroon naman si Presidente Rodrigo Duterte kan mga panahon. Nag-imponer kita ki halangkaw na buwis. Tan sabi ngani na because of ito sa build program niya, makalikom kita kidagdag na buwis. That's good.
obligasyon na yan kan Estado na mag-imponer kibuis, mga tugang buda nganing igwakim mapaduman iyan sa mga basic services. Pero ang saro sa rason ka ito, iyong limitaran daa mga tugang ang auto, takadakulta ng auto, kulang kitang tinampo. Mala, kan ito baga inimplementa, so dating 1.2 million, naging 1.4. So 1.5, naging 1.7 ang auto. So mga kotse, nagdagdag ki mga 100,000 ang kada saro. Di ba? So, di man bagata. Ano ang giniribo kan mga baysadering auto? Ipinason mga tugang so tax ninda sa konsumidores sa parabakal ki auto. Oh. Apera kan ipinason, mga tugang, ano pan ginibo, nag-implement kan so zero down payment, salbatana. Bako nakadakol na auto manggiraray. Di ba? Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Driver ako sa Manila. Nag-drive ako sa Manila. Doon ako nagtrabaho. Iya po. Bako man sana lack of discipline. Ang discipline iyo, totoo, lack of discipline kang tao at saka kang gobyerno. Oho. Kan gobyerno? Di kayo mga signage. Ang gobyerno, di mag-signage Ay, sa diri tultol. tama ka dyan, madam. Di baga. Maski localized Ninda. Oo. Ang drivers. Yung The manangga. drivers in the first place, the color are may lisensya, di man ki-edukasyon, di man ki-training, di man ki-inform. Basta nakapasa, di nga naisiyan kung ano gustong sabihin kang left and right. Oh, but Nag-signal pa right, turn left. So saan sa likod, baga. Iyo. Sa likod, bigla kang nag-preno, madiskarte ka. Parang base, ay grabe. Tapos, yan na yan, keep distance. Oh. Pulgada na sana ang distansya. sa bumper kan lubot kan auto. Yes. Oh. Pulgada na sana. Oh. Tapos, lack of discipline. Taga-boss, bako sana sa tao sa gobyerno. Iyon Ata man ng ang signage, ng signages. enforcer. So mga pulis, ako ako kipulis sa Manila. Kasi beating the red light ako. Oh. Tapos, ito pala, so pulis, Tagaligaspi, pinadiretso ako. O, di ba? Sabi sa kuya, gamitin mo ang malsok mo. Oh. Nailing ko. Dahil ko ba niya ako nailing, sir, ang traffic light. Alang kawon, marathon ka pa ngayon. Say, taga-sayin ka gaya, ay Ligaspi. Sayin ka sa Ligaspi. Tapos, balik na gaya. Makasupog ka gaya. Sabi sa kuya. Gamitin mo yung malsok mo, mga rason mo ngaya. Bicolano pala. So, ang lack of discipline. You apply the law when it is violated. Ang iba, pipalampas na, painugakan sa police or Yes. Yes. So, nagtao kay ito, sir. Nagtao TOP. Trip ticket. Oo. Iyo. Tapos, di man talaga, rason iliit, na ka, police. Okay, sige na, sa susunod, dahil mo yan pag-ulito na, iyo. Sa Singapore, sa Singapore, dahil mong kipulis, yaw sa CCTV, madala ka, mabayad ka na senator, natikitad ka na. Iyo, itutuo talaga. Pag marinyo ka kang auto mo. Hardware baga. Nakastop pa ang pedestrian na, magbabaralyo na. Ino nang gadman abako sa karang. Problema ko iyan. Mas kunig din sa may, bagan sa may Jollibee. Kung sunodin mo ang Sentro? traffic light, ikaw man na driver, kung sunodin mo ang traffic light, takabang nga, kakasalan mo. Yun ang ga. Kung makasalan ka, pedestrian, kasalan mo. Binangga mo ito. Sabi ka, pulis yun. Naka-green, naka-red. Ay, ikaw man ginawa, may kasalan. Okay, say, anong klaseng batas iyan? Yes. So, everybody, including the government, they lack discipline. Tapos, saro pa, dahil man-edukado ang mga, bakong edukadong so naka-high school o naka-college, dahil nakasabot ka traffic laws. Saro pa yan. Traffic rules pala, rules. Traffic rules. Halimbawa, sa US, may handbook ang gabos sa driver, may handbook hindi. Halimbawa,
pirang beses ang sa likod mo na iling mo. Pag 5 na, maluya kang maglalagad. May 5 Nakabuntot na sa imo. likod mo. Oo. Magilid ka na, papahagihon mo sila. Yan, exactly. Oo, may mga rules ka. Totoo. Hindi, labot ko sa imo, gari ka na dyan pagong. So, likod mo, sige, Yun ang God. Yun ang God. Oh. We Yeah. don't have traffic rules. Dahil Yeah. nasabutan ka ng mga tao. Dahil man edukado kang gustong sabihin ka ng mga traffic. Sa ano ngayon, ikis-ikis ngayon iyan. So, railroad crossing baga. So, ano ngayon gustong sabihin ka? They don't understand. Oh, o yan, straight line ngayang iya na yellow buda white. Anong gusto sabihin nila ka? Kimat kayo. Anong gustong sabihin ka? Siguro ngayon, raot. They don't understand. So, they affect, their ignorance affects other drivers. Oh, yes. Kung halimbawa may Totoo. 10 driver dyan, Totoo. 8 ignorante, o paano ka? Kung apektado sa duwa, Yeah, gabo sila problema. ignorante. Yeah. At tapos, another thing, an infrastructure nainting kopong-kopong pa. Grabe yung problema Ayun talaga. nga. You know what? It affects the status of the roads. Affects traffic. Yeah, yeah. Pabrika, Yan ang mga lubak. maluho, Lubak-lubak, ano, di ba? patrol, oo, lubak-lubak, pabrika. So, likod mo, mabralik mo na, luway-luway. Correct. Oh. Kaya ako, sa Pero baka- sabihin ko si Marco, si BBM, Baka nalingawan ni BBM Ang inot na daing disiplina. Baka nalingawan ni BBM, nakasabay pa lang so dapat obligasyon ng gobyerno. Nakasabay siya. Nakasabay siya. Oh, Tama dami- mga patas na, dahil mag-impose, dahil Yes. mag-susunod. Kapuro na plano, gabos gusto pa na benepisyo. Ako Yeah. kita benepisyo. Yes. Totoo. Diba na, sir? Yeah, Kaya pa. it's a group of factors that contribute to the problem. Yeah. Na kung ano kitang dapat solusyonan. Mm. So, siguro, aki pa lang, kasi siyempre, gabos na tao, gusto pag-drive. Siguro, Yung baga, yung baga. Ayan ang opinion ko. Turuan na ang mga aki, anong rules? Correct, Anong correct. rules ka road? Correct, Kung correct. pedestrian, dapat kasabutan hindi ang rules Correct, ng road. correct. Ikaw pag may pedestrian na, urong sulong, gari ko burong ko. Urong sulong. Pag yaw sa kanto, mabalik. Tapos, sabi, iba ka sir, urong Correct, sulong. Tapos minsan, mag-nervous, biglang Paminsan nakasignalite na sa wala, patuo pa lang. Yeah. So, pag discipline, hindi, naglalakaw sa sidewalk. Ang Yeah. sidewalk, tama, paano magka-siringkog ka? Oo. So, mas ang tinampo, naglalakaw sa tinampo. Sidewalk ta, parking ang kihalaba uno-uno ng mga naka-stop na auto. Wala ang sidewalk. O yan nga dyan sa Mayala. Pero may akong nasisingkog dyan. Sabi ko, tandaan ko na. Inikagan ko na kay staff at kamay. Pero may, baka man even ang mga sidewalk ta. I-compare ko ako si Mayor. I-compare niya ang mga Iyo. nasa sa mga tangod kan mga establishment. Iyo. Ayusin hindi ang sidewalk sa tangod hindi. Dapat pantay iyan. Yeah. So, baka ko alangkaw. So, kataning na arado na baba. Iyugon mo kung nagtatangad ka, patay ka. Pag napasala, so handbrake mo, mo. nag-abanti na sa auto mo, din nag-aandar. Yan. Kaya, Okay. it's not just lack of discipline. Yeah, It's correct. lack of infrastructure, kulang sa batas, sa pagkakbatas, kulang sa edukasyon. Yeah. Man, we put our actions where our mouth is. Ano sa plano? Dahil mapigigibo. And Opo. precisely educate the public. Yeah, that's correct. Yun po lang, sir. Okay. May naisipan pa ako, pero hindi, bata ako kaskasero ako, sir. Kaya dako lang kumabubugo pag ako ay... Madam, igwa ka po dyan kikuan. mo. Igwa ka po dyan kiyelo sa refrigerator mo. Uminom ka naman, ha? Ko, sir. Okay. Hindi ka magbuhay kayo. Naku, naman kasalan. Kaya mo na ako mag-try. Sabi Okay. nga, kagi ko, mama, di ka magpantarap kay lintian. Grabe Sabi mo, kasalan mo. Karong sakong lintian. Karong sakong. Takos-sakong ko na daan. Okay. Thank you, sir. Sige po. Salamato, di ba? Boses kan Utaw, Vox Populi. Yan ang pigasabi ta. Vox Dei, ang
boses kan utaw. May punto dum kaya nga ni ang sabi kang presidente, makondukta da tabi mga tugang ki traffic summit. Nganing pag-ururunan ini ang saro niyang nahiling data be disiplina. Tama sa punto ni Mada. Ang saro pala sa apera kan disiplina kan mga Pilipino, kasarabay sa obligasyon kan gobyerno na ayuson ang mga iyan. Di ba? Ili nga, kan sarong aldaw, karo kasuhapon, nagdadrive ako. Suaki ko, kataning ko. Niyata bata. May nasusundan kaming sarong auto, umino-overtake naman sa red and yellow. So, no overtaking baga, mga kurukurbada. Sabi kan aki ko, ay wow, no overtaking nga po yan na linyang yan. Paano mo nga ko naraman? So, pag pig-lecture nga po sa muya kang pagko ako kang driver's license, na dapat nga po yan, no overtaking. Bawal nga po dyan. Dapat nga yan di ba? Sabi ko, nga ako, napaisip ka, nga ako yung mananggad pala. Overtaking yan. Nata nag-overtake ka sa mga araw ka na linya. Di ba? Yan na kuha natin nampung yan. Kaya tabi, mga tugang, kay puan talaga niya ito kidisiplina. Oh, madali lang man. Standby Manong Rick. Hello? Yes, morning. Marinaga. Hindi ka dyan kinari paro pa. Ano? Oo. Yung bagang stoplight, bako green, pula, tapos yellow. Yes. Anong meaning kan pula? Oh, stop para sa auto. Oh, so green. Go para sa tao. So yellow. Go man para sa tuya, sa auto, di ba? Iipamanan po kami ito kan ibang driver. Anong pagdiling? Pag yellow na baga, paspas ng auto, tawa pula na. Salbatana ka. Igabagaan mi ki mga 5 seconds na warning, nagbi-blink baga, di ba? Pag red, green siya ta, nag-go auto, di ba? Pag ma-red na, nag-blink siya ki mga 5 seconds. Minakaskason sa auto. Minakaskason. Beating the red light, migo. Bawal yan. Ayun dapat bantayan. Yung manang gano'n eh. Uyan pa. Ang sarong pa. Mga pasahero. Matutong yan sa may recycling, mapara siya auto. Pag dahil napunduan ni uragan. Yung baga. Daling mo nang bawal dyan magpasakat kay auto. Doon kita nagsasakay. Ano yan? Kung sa isin na puminaran, dyan sin na mapundo. Yan, saro pa yan. Kaya may puntong presidente. Ano, Seling, tamang punto kang presidente sa disiplina? Tama yan. Dapat nga, ang tawan niya kay Kuyan, mag-una pa si Wick, ang mga bantay. Ano na? Yan ito. Yan to. Bibadulan tulos. Pag nagbayuler, bibadulan tulos. Tulan tulos. Tulos. Okay. Ayun na tayo. Sige, medyo. Salamat. Di ba? O yan na, tabi ang pigiling. Hello, Manong Rick. Hello, Manong Henry. Yeah, good morning. Oo. Pa, sige daw. Sige daw. Sige daw. Ang satuya bagang traffic safety code sa Albay, 20 anyos labi na. Ay, salbatan, amigo. Di lamang keyboard member na nakaisip na rin para i-revisit yan. Ego nag-revisit na actually. May mga, may mga amendments na. Oho. Kaya lang, ang problema duman, so, pag-implement baga, dapat baga may opisinang in charge, kaya tapos kompleto iyan, may mga components iyan, may stopping pattern iyan. Hanggang yan, dahil siya napupunuan, dahil siya nakakompleto. Nata. May mga limitasyon sa parte kang gobyerno. Siyempre may ma-hire ka ki tao dyan, permanenteng tao. Ako nga baga bako man ako permanente dyan dapat. Iyo man dapat magay ko kita kikuan pa rin. Pwede ko tang mag-creative. Ang punto ko, amigo, kung seryoso kita sa pag-implementar, pag-disiplina ko ta. Ang mga siring kaya na bagay, dapat ininot ta, no? Iyo. Para, kompleto ta, masoy-soy tagabos. And then, pangadwa, amigo, kultura kang Pilipino, bako lang igdi sa Bicol sa Albay. Kultura pag makalusot, lulusot. Iyo, totoo yan. Pag kinagriparong otoridad, fight sa nakitang fight.
Oo, Diba? ang ano kaya, Migo, sa mga ebidensya, kaya ito, ang koleksyon kang sa tuyang traffic, pag-implementar kang traffic code is nasa 200,000 labi ang kada 2 bulan. Oo. Ngunyan, 2 milyon labi na tarik, Migo. Ang koleksyon. Di ang gustong sabihin, nagdadakol ang Gusto koleksyon. sabihin, nagdadakol sa ang violator? violators. Nagdadakol sa violator, sadi? Yan, opo. Salma. So, habang nagdadakol man ang violator, may sarap pang kultura naman na malaog na nagngangalas kami, pangunyan, nagdadakolan, habo na magparehistro kang auto, habo na magkuhang lisensya, habo na mag-renew lisensya. So, sa mga bagay na pigihiling ni, and then kung paano ma-improve ini, sana pagtarabangan tapo ini gabos tayo ni disiplina sa trapiko apektado kita gabos kung nagsusunod ka itong saro dahil nagsusunod apektado ka kayan sigurado parehas ka muna sa sarong tinampo. Yes. Opo. Yung man sa natabi, Migo. Sige, Migo. Salamat. Thank you. Salamat ang tabi, Manong Rick. Ilan si Manong Rick Mananggan, siya, mga tugang, pinag-assign dyan sa Albay para sa bilang traffic, sa traffic, SAR. Pero ilingonin do, mga tugang, di ba? Siguro dapat seryoso bugtakan kigaro nga Traffic Safety Department kung anong apod ka na bagay na. Dapat may regular plantilya na yung pa nagkakapot dyan. Habang naghahaloy talaga, naglalala mga tugang ang sitwasyon sa ilingonin do sa satuyang probinsya sa Legazpi, sa Ligaw, Tabaco, matindi mga tugang ang kwan, matindi tabi ang sitwasyon kang traffic, pag rush hour, babot ang panahon, sige talaga iyan ang dagdag kanta, nagdadakol mga tugang ang mga auto. Alright? O sige daw. O ni si Dr. Chris Gianan, hiliuntadaan sa iyan na pwedeng ikashare ngunyan, tabi para sa traffic safety. Reaction ninda bilang safety officer bagay ni si Dr. Chris, mga tugang para sa proposed traffic safety. Hello pa rin, Marinaga. Hello pa rin, Marinaga. Yes. Morning. Go ahead pa rin, reaction please. Yes, oo. Kadakol kitang balon pa uli pa rin. Yeah. Saro dyan sa mga pick-upod tang so mga strong points kang sarong so benchmarking na pick-upod. Iyo. Totoo yan. Actually, ang Taiwan is saro yan sa mga discipline ng countries. The reason why na mga disiplinado ang mga tao is igwasing dang pick-upod na strong implementation ka mga traffic rules and regulations. Baka sa traffic rule. Hello pare. Nawara, sandali lang. Hello pare. Nawara so signal ni Pading Chris, hali kaya sa Taiwan si Pading Chris, in fact na experience niya sulinog duman. Ang garinahudyang kita pag-abot sa traffic kon transport ilinga duman nga ni edo na tukon sa Taiwan igwana kipig-apod na anong apod kaan so yan so no contact baga apprehension pag atam itong pigsasabi ni madam na sa US totoo ito di ka man babantayan niya sa tinampo naka-record ka naka-CCTV ka tapos mga tugang pagbayad mo kang resto kan auto mo pagkuan mo kang lisensya mo rimate dumang katabi papabayadon kan gobyerno pag di mo ito binayadan di ka po basta-basta na makakuan ka iyan. Hello makakarinyo. Hello pare. Nawawala si Dr. Chris. Nawawala si Igwa ng programang LTO haloy na sa mga students now, road users tomorrow. Student now, road users tomorrow. Magayon ini. Hello? Yes, hello pare. Pare, go ahead. Kumusta duman sa Singapore ang assessment mo sa traffic tabi? Ano mo kayong padiara mo? Sorry, sa Taiwan. In my entire stay, never ako nakadangog ning busina. Talaga? Ning auto. Tapos talagang warang pulis kang mahihiling. Because yaon na talaga so pag-implementan nila ang no contact policy. Iyo. Saan pa rin na lugar kan Taiwan tabi?
Gabos na lugar. Pati Itong ginuman mo? Sa New Taipei City. Sa Taipei Iyo. ito? Taipei? Taipei po. Dumakay Oo. ang Taipei kung pipigapod na New Taipei City, Okay. pipigapod na Taipei City. So Okay. magkalayan sila. Mm. Anyway, ang ano kayo ni, itong no contact policy, Oo. well implemented na sa kanila. Mm. And ang implementation, madali, aram mo pali kung nata, Yeah. they utilize the citizens. Okay. Paano ang sistema, tabi? Yung sistema kaya baga duman, most of the vehicles, kung pigaapod na dashcam. Okay. Ngunyan, pag may nahiling sila mga violators, pigre-report nila yan. Mhm. Ipadara sa video mismo. Okay. Okay. Oo, Okay. mostly baga talaga, Mm. maski baga digdi, kung mga violators, paano? Tama ito so sinabi kan tarong listener. Lulusot kung walang authority or police. Iyo. Ano yung, pwede Pero- ba lang pa di ano? Pero ang nasa dalan baga most likely ang commuters mismo. Iyo. Halimbawa, nahiling mo so auto ni Henry M. kinabayuan sa pedestrian lane. Di ba? Ay, iyo. Violation baga pa Immediately yan. pwedeng Pwede ipadara mong ang picturean footage ka. ito, isend mo sa appropriate government agency. Sinda Pag lang nag-renew ka bahala kan auto mo, dumang ka, pwedeng patawan ng penalidad. Kan Correct, lisensya. Oo. Oo. And Taiwan is one of the finest city in the world. Oo, okay. Okay. Oo, sabi ko nga ni, garo igwang sabi ko, why finest city? Garo, nahiwagaan ako sa pagka-pronounce niya. Oo. Oo. Uto pala, when you mean finest city, kada iro mo duman in violation, may fine. Nakuha ko na ano. Kaya pala Iyo. finest Oo. city. Kada hero mo, pag may violation, may fine. Tama pa din. And dumala Okay. ako nakailing. Actually, may mga video ako na talagang na-amaze ako on how they behave on the road, on how they move. Oo. Tapos, duman, sagkod na may tao pedestrian lane. Maski na yan nag-red na so para sa crosswalk. Dahil mayro ang mga vehicle. Dahil mayro ang mga vehicle, sagkod na may tao duman. Garo harayunan. Sagkod may nagapalyo. Ang technology sa enda pa rin, garo harayunan sa kita ano, saling mo. Arayoon pa din. Pero pigano baga, the Philippines is striving Oo. para madisiplina. Actually, ito bang mapigat ng age 26, itong Asian Highway. Yeah, correct. Kaya piga standard na ang mga highway ta. Oo, para talagang maano yan. Ang kulang talaga, kaya nakul ang warang disiplina ng tao digdi. Because of lack of implementation. Ikabaga, kung madisiplina ka aki, gusto mong madisiplina, i-punish mo pag nagkasala, i-reward mo pag Yes, pag yes, yes. ang ginibo. So, ang Pilipinas, magayon po ang ang rules and regulations pag abot sa batas trapiko. Ang kulang lang talaga is implementation. Yeah, correct. Pag nag-full implementation kita kan, madidisiplina ang tao because there are other parts in the Philippines where indisiplinado ang commuters. Ninda talaga ang rule. Magduman ka sa Subic, Pampanga, magduman ka sa Davao. Nakadrive na ako Magduman- dyan pare sa Subic Buda sa Clark ka ito? Sa Clark? Ay salbatan ang disiplina. Ayo baga, maski warang nagbabalyo dyan, pag nag-red ang traffic light, maski warang mabalyo, ma-full stop ka. Totoo. Na-experiencean ko yan duman. Ay dunat no sa Davao. Pa-implement talaga nila and they are serious about it. Tangon yan, ang kaipuhan talaga, ining sabi kong pwede tang ma-apply, ining sumbong ng bayan, ining citizen, just to keep Pwede man ang gadiyan, ano? just to keep the privacy. At syempre baga digdi sa tuya, ang kultura ta, pag sinumbong ka, there is a possibility of balikan. Oo. Oo, o kaya iguan duman sa laog, ito palang nasumbungan mo, para Palientes. so gamit itong violator. Oo. Pwede kang yan, So tagsaliri kan auto, relative niya pala, salbatan ng so auto yan ni primo. Iyo. Oo. Yeah. Tapos, ang sarap pang nailing ko duman, itong crosswalk ninda, from left corner going to the right opposite corner, may pedestrians sindang nag-i-X sa intersection. Ayun. Oo. Oo. Which something unique na halos wala sa ibang bansa eh. Oo, na pwede kang magbalyo sa tahaw mismo kang intersection. Grabe. Oo,
para makatipid ka baga sa oras, Yeah. mapayo ka sa right, then from right to left, maduman ka sa ibong kunya, igwa duman na naka-X sa intersection mismo. Oh. Ang kumpare, kumbaga, the finest city o nation ang Taiwan, ang pedestrian, igwak ki penalty? Gabos pa Pag din. napasala ka ma, di ba nga, cross ka sa bakong Pag pedestrian nai-record lane? yan, opo. Oo. Halimbawa, may nagbabalyo, tapos may nakadukot na auto sa pedestrian, pag natandaan mo itong plate number, pag nagsubok ang citizen, pirli ka pa din. Oo. Buda, halimbawa ngayon ako, nag-cross ako sa bako pedestrian lane, pwede ako ireklamo. Pwede ka. Tagabos may CCTV pa din, no contact apprehension. Gabos na kanto ka, nakamonitor. Ayun. So pag lisensya, pag renew mo kang kung driver ka, driver's license o rehistro kan auto mo, pag renew mo, dumang ka. Iyo, Sa pwede Singilon. padarahan ka, duman baga, nakaregister man ang bawat Iyo, citizen. totoo. Pwede kang matrace eh. Totoo, Padarahan ka totoo. kang letter sa araw mo. Tapos when it comes to auto, pag wala kang garahe, di ka pwedeng magbakal kay auto mo si kaya mo. Tapos isasurvey mo na, kung pira ang maximum na kaya kang garahe mo. Dapat may garahe ka. Yes, garahe ang requirement sa INDA. Second na sanayan ng mga driving lesson, driver's license. Oo. Iyon. Arong sila kang kakuan, kasensitibo ng ngunyan pag-abot Iyo. sa traffic rules, Opo. Gabos ang bike lane, tapos ang motor, ara mo pag-stop, approaching an intersection. Oo. Wala kang motor na maiiling sa gilid or sa likod kang auto mo. Oo. Ang May Taiwan... way sinda, pag approaching sinda sa intersection, there is a box sa inutan wherein duman lang dapat ang motor nakapwesto pag Iyo. full stop. Lingaw ko During lang, red. lingaw ko lang supurma kan gobyerno kan Taiwan, pero under iyan supervision kan Chinese, di ba? Red China, tabi pa ang Taiwan, di ba? Ito, ngunyan baga, nag-separate na sila sa China. Naging independent na. Iyo. Pero, Pero, kaya nga ni baga, there is a, kumbaga sa political conflict na gustong bawiin kan China ang Taiwan. correct. May conflict mo Kaya niyan eh. pag itaram ka duman, ang mga tao duman, pag nami-mention yan, gari irritable. No. Taiwan is different from China. Iyo talaga Okay. So, gari ko mas gari makas sa development din ang Taiwan. Yes po. Tapos ang saro pa, kaya nga ni limitado ang pagbakal nila kang auto. Talagang malusot ka, sabi nga ni sa mata kang dago. Big improvement nila ang railway system nila, bus system, to encourage itong mga tao na magamit kang public transport. Yeah, oo, iyo. Tapos connecting itong mga key cities. Takon improve. Underground, tunnel system. Yeah. May mga tunnel system sila, mga ng tunnel linda. Iyo, Imbis takon- na mag-ikot baga sa bundok, Iyo, liluhog baga, ka ng mga bulod. Oo. Takon Para ikama sa na maglusot pare, ang may tinampo. kung ikama sa na may auto ka, nailing mo na magayon ang transport system, public transport system mo, dumang ka na masakay, di ba? Definitely. Mas Pati mga competitive bus system sa ninyo, diri mong talagang auto. They observe traffic rules and regulations. Buda barato strictly. pagasinda, di ba? Ang traffic bus transport mo buda, train transport. So mga top up, may top up, mas barato ang bayad, di ba? Pag pasadiri kang gobyerno. Oo. Tama itong tigapot ng accessible, Yeah. comfortable, and barato, cheap, na kaya kang sabi yung pinakababang worker or labor naman sa Oh. Taiwan. So grabe ang improvement din sa transportation. Ano pa sa observation mo? Grabe. Sabi ko nga ni, ma-amaze ka on how people behave on the streets. Oh. Transport ka, itong mga auto, commuters, pedestrian. So, may obligation, may obligation gabo sa mag-report. Bako lang ang police enforcement. yes. But not Once only na minailing CCTV. ka, tapos footage na may nag-ayular at talagang na-document din na validate, talagang pwedeng i-apprehend itong violator and i-fine. Iyo. Pero gari ko pag nag-send ang citizen good sa ko, baka igwasin na kigari paagi para ma-validate. Di ba? Madouble Yes check. po, igwa. It's not actually citizen's arrest pero katabang ang citizen, solve ka ining disiplina. Okay. Pa ito nga ni kumbaga sa baga isumbong mo. Iyo. Oo. Siguro, sir, iniguyod na si Presidente Marcos baga, makandagdag ki mga traffic summit. Siguro, ang mga mag-join dyan, mag-benchmark muna sa ibang nasyonal. So, tultul na benchmarking, bako dyan ko. Correct. Adi? Oo, tama.
tama pa Kaya din. mga junket na So, napakuna sa na puro benchmarking. summit. Okay, Oo. punta di implementation na nga ni. Magayon na ang ano tayo. Iyo. Full implementation kang bawat agency. Sabi ta nga ni, kung kaya ka mga agencies, utilize ang citizen. Yeah. Dakulan pa man baga, mas dakulan tultul ng Pilipino. Yeah, correct. Oh, okay. Tapos itong system i-improve ninda, ito nga ni on how to protect itong mga nagsumbong. Definitely baga sa kultura ta, yan ang takot ng iba kaya po magsumbong. Dapat isumbong mo kay Bungbong. Ano? Oh, pwede baga, magayon niya na tagline pa di. Isumbong mo kay Bungbong. O bako? Wari ba ko isumbong mo kay Tulfo? Driving baga, magayon bagang slogan Diba? niya. Isumbong mo kay Bungbong. Gari may task force siya. Claro. Anyway, bastaan mara implementation talaga. Yan solution man sana eh. Ayo. Kaya Pag kung kitang ordinances. Magdidisiplina ang tao. Yes. Okay. Thank you pa ha. Salamat Okay, kami sa thank you, sharing buddy. kan sa mga experience sa Taiwan. Thank you so much. Sige. Salamat. Thank you. Di ba? Maganda ng punto. Ali kasi Dr. Chris Gianan, mga tugang sa Taiwan. Alright. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Good morning po. Good morning, bright boy, Makalaya. Thank you for the compliment, sir. Sige po. Ano pa sa imong reaksyon? Pwede ba ka tauning di dokumento? Sure. Go ahead po, sir. Go. Dapat magkaigwa ka ng policy sa mga caller na magtao ka kay maximum is 3 minutes 3 minutes for every caller. Okay. Okay. Ang reaction mo para sa kwan? Oo. Ako nagpara nagdalangog. Iyo. Yan. Kaya man kaya sir kikwan, igwa man kaya ki mga points na dapat mong pahalabaon, tamaray ang pigtataram. Di kung kwan. Pag may pala tapos yun, di mag-call man. Aha. Okay. Yan. Ang problema talaga. Ayun. Yan. Sige sir, apod giraray, naputol sa caller ta. Lampas na po sir sa 3 minutes mo. Tumpak po yan. Nauso po ang tupad, sabi ni Jeril. Alright, sabi ni Bossing Glenn. Sir Glenn, maray na agad tabi amigo. Ang sa kuyang amigo na budak kay Ma'am Ja. Oy, happy anniversary sa inyong duwa tabi happy wedding anniversary sa inyong duwa. Regarding traffic system, in Singapore, no contact policy. Speed cameras, red light cameras, high fines for serious offenses, including suspension, revocation of driver license. Pedestrian safety is priority. Citizens are encouraged to report traffic violation through video, photos uploaded to Singapore Traffic Police. Demerit system. Tama yun yung pigasabi ni amigong Glenn. Pareho kan practice duman sa Singapore na ang citizen tabi igwaki piging ganyar na mag-upload ki mga videos or photos sa sendang Singapore Traffic Police. Diba? Ako talaga, okay ko kayo ng no contact. Sa Ligaspi, baga, nang ururo na no contact policy, di ba? May mga cameras, red light cameras, halang kaong fines, etc., etc. Kaya lang, nata daw yan tapag abot sa implementation, tabi. This is a good point, tabi, from Singapore experience, mga tugang, paikinaraman sa traffic rules. Hello? Yes, sir. Yep, go ahead, sir, sa reaction po. Tanaputol ka kanina. Yeah. Naman problema tayo sa trafiko. Wala disiplina ang mga gangan ang mga pedestrian man. Opo. Saro pa dakol na mga volume of vehicles na kaya dapat limit. Okay. Saro. Ang pag-issue sin lisensya. Yung bako qualified nakakuha. Dahil nag-agi ang ki-examen. Kunin sir, maski sa mga
may lisensyang tultulang pagkako. Paminsan sarawayon. Bakit ano yun? Oo. Sa ibang lugar, mahiling mo, sa ibang nasyon, kasi nagmamando ng nagmamaning trapiko, pero disiplinado ang tao. Pag sinabing, pag nasa intersection ka, full stop ka. Yes. Opo. May bitaran. Dito sa Tuya, na-absorba naman sa mga mga trapeta sa Pilipinas, pag iyon sa ibang relasyon, nakasunod sa pagkabuk din sa Pilipinas, na man i-implementar na ukulan nila sa kwan. Yeah. Okay. Opo. Nabuda sa dit ang mga kalsada. Opo. Okay. Dapat ang gobyerno mag-gibo ng lakdang para maiwasan tayo na kasadong kwasan trapiko. Opo. Okay. Ayaw man lang Salamat, po. sir. Salamaton po. Salamaton sa reaction. Alright. Thank you so much. Yan reaction tabi. Speaking of kalsada, nga ni baga na AH26 na iyan, Madam Rides, Ate Rides Barsha. Yan baga na AH26 na iyan. Nilingon mo from Batanes to Tawi-Tawi. Boss, 4 lanes dapat ang national highway ta. Hanggang ngunyan baga dahil natatapos ang 4 lanes na iyan na AH26 na iyan. Di ba? Sabi ni Ate Rides kan Rappler, madali lang may Noel at basahon ko lang sa reaction ni Ate Rides na alat ko na napasain na ito sa babasahon ko na reaction ni Ate kana mo na Noel lugutan na tahuban so kan message mo sa reaction ni Rides. Madali ito basahon ko taon. Sa mga nationalist na dinuman niya, may 5 country siyang na-identify na maray ang disiplina sa kan mga drivers. Hello? Good morning, BP. Yes, morning. Simple yun man sana. Nakulong sa tuya ang mga ordinansa. Nya. Kung gusto tayo yan nag-ibon, dapat i-implement yung maayos. Yes. Hindi man ang pwedeng taramantan na disiplinahon sa dirita. Yes. Dapat kita disiplinahon kang policy. Hindi pa kita na disiplina, pwede pa kita may rason. Look, sabi ni Doc sa Taiwan, sa Singapore, kung saan pa, natatakot ang citizen. Iyo. Buda, diba? nasa daw Kasi medyo duman. Tinda. Ang enforcement sa inda, baka takot ang mga enforcers, buda, ang mga local chief executives o national executives na magpasunod kay mahigpit. Adi, kita digdigaro harap dito kita. BBP. Dahil man ang makakasabay dyan, ordinansa yan. Yeah. Ang ma-implement ka so agency na dapat mag-implement. Opo, okay. Pero kung tama ang pag-implementation ta na may kumbaga may ngipon ang batas ta, doon ako pakita ang problema. Diba? Number 2, BP, nasambutan mo ang AH21-an? Iyan nga nila. Salbat. Punta ka, BP, nasabutan mo kung nata may AH21. Asian Highway, ASEAN Highway Ano mo sabihin kang Asian Highway? Iyan susugan sa standard kang, so ASEAN integration baga? Correct. Ano ang ASEAN integration? So, dili nga na yan na tinamputang ananggan mo niyan. Di mo na, anmares ng tinampong nailing ka pa, sursugon. Ako na BP, AH29, 4 lanes. Anong purpose ng 4 lanes? Yeah. Taro pa yan. Diba? Dito ba naram? Ang purpose kan 4 lanes, nani kaapat, parkingan kan mga truck. Sala ka, BP. Okay. Baladan pa. Baladan ka na. Okay, sige, Migo. Salamat. Wala ko na. Awinda. Magayunan mangot ang 4 lanes natin out. Sabi ni Ate Rides Barsha, I'm listening to your program. Excuse me. Sure din lang. For 15 countries I've been due to my journalism fellowship abroad. The best countries and disciplined drivers ay sa nasyon kan Japan, Singapore, Sweden, Paris, and Hong Kong. Subic din very disciplined ang mga drivers. Yes, totoo Ate Rides. Kung nagigibo ang mga nagsusunod na mga drivers sa Subic, nataday nagigibo sa buong Pilipinas. Iyan ang hapot. Diba? Kampanon baga kaya ang Subic is under government, US control iyan boda, yan
sa Clark, di ba? Pero nagigibod until now nagigibod man, day po nagigibo sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Ili nga yan na Singapore, Sweden, Paris, Hong Kong, etc. Grabe ang disiplina ninda mga tugang pag-abot sa bagay na yan. Kita nata daw ani buda. Ani batang mga elected officials pag ma-implementar na, pag-abot kan eleksyon naglulumoy. Naglulumoy. Senador, presidente o konsisay, mayor, gobernador. Minaro lumoy ta. Ang sabi kan mga tao, ma-eleksyon ang uro higpit mo nga o garing, ma-eleksyon baga. Look at that attitude. Gusto magpasunod ang local chief executive, mga tugang kan marhay para sa gabos. Babaluson mo pag-eleksyon. Iyan ang problema ta. Henry M. in the morning. Henry M. Iyan mga tugang ang problema ta. Basta morning, Henry M. Pagbabalik po kita, ha? Makalipas lang ka ibang mga patalastas, kasarabay pa iba pang mga reactions. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Para sa mga malayo nang narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rank. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, tibay Tanduay. Drink responsibly. K2D. Kito ko. Christopher ko. K2D. Christopher ko. Serbisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtabang. Asing kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wala sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asin programa sa mga albayan. Bukun pa ka ito, subukta na serbisyong ko, ang idol ko sa segundo distrito. Kito ko! Maginhawang araw, Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
Naaki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop up, bubbly ang sarap. Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda, humilde sa mga tao. Si Jessup Salceda, ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang
Na-experience mo na ba ang ganitong energy? Energy! Naku, nag-crash! Eh yung ganito, Energy, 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 energy. ay, palpitation! Baka di yan pang everyday energy. Dapat, Healthy energy! Mag-Enervon! Helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Ikaw, healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw! Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo sa Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prices kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo sa Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum-yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum-yum talaga. Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Some energy drinks promise power, but are more like this. What you need is this. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Now sells for only 17 pesos. New Predator Energy Drink. Now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. SRP. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya
Tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:42 nin morning. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Hapot. Ano nga ning hapot na? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaki hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang ladara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing maugmang atay, kay po nasabayan po ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal sa panginot na butika o drugstores nationwide. Sabi kan sa tuyang, madali lang tabi mga pag-iriba. Tatapusong ko ining kadakol na mga reaksyon sa sabi ni Sir Glenn, one time ngayon in 2019, nadali ako beating the red light. Letter sana ang nag-abot sa ko, pipa-confirm na ako sa driver. Or kung si Isay ang driver, kung bako ako ang nag-drive. Siyempre, nag-confirm ako na ako sa driver. Sumabayad ako kan fine na 400 Singapore dollars salbatana. O kaya 15,000 pesos. Since then, dain na lesson learned. Yung magani, imagine beating the red light, $400 ang penalty. Beating the red light lang yan Nagbigla kang nag-cross sa tinampo na nag-red so ilaw ng traffic light. Ang $400 mga tugang nasa 14 o 15,000 pesos. The best talaga ang traffic system and traffic infrastructure sa Singapore. Harayom pa ang Pinas. Ang driver license sa Singapore dahil expiration. Kaya igwa ki demerit system. Sarong basihan para masuspend o ma-revoke ang license kan drivers. Kaya discipline talaga ang drivers duman. Kanina, igwaman mga pasaway pero isolated cases sa Sindakop Tulos. Yan. Diba? Ang ngunyan ko lang naaraman kita baga sa Pilipinas ang drivers, ako natawaran ako nga nag-renew ako 10 years dakul akong makasarabay na natawan ng 10 years so mga daing violations baga sa traffic rules buda pag primero gari 5 years. Sa Singapore palan, dai mga tugang kikwan, daing expiration ang driver's license. Pag na-issuean ka, may demerit system sinda. May demerit. Halimbawa, nag-violate ka kay niyo, nag-deteriorate ang kwan mo, ang sa imong lisensya, hanggang sa pwede kang suspenderon o ma-revoke ang sa imong driver sa pagmamaneho. Iba, magayunon man na practice. Magayunon man na practice. Alright. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Good morning po. May sila po sa LTO. Opo. Now, kung halimbawa, assuming, para sa mga road user, po, Sir Henry, emang po, so, may lisensya kita, di ba? Halis LTO. Opo. May ORCA, halis LTO. Puro tayong binabayadang gapos. Bayad tayong gapos sa hindi na updated kita gapos. Opo. Ano naman ang parte naman sa LTO? Responsibilidad nila. Aha. Expect nila, huwag pag nag-deliver ng DF, hanap ang mahiling at orasan ng kwan. 1 day, 2 days, mga ilang days ka lang manili. Impan motor mo, or ano ka. Opo. Car mo. Ano naman ang kwan nila kung halimbawa na disgrasya? Eh, wala ka tamruli. Na disgrasya.
ng tao. Opo. Ni Uy ni Ari, sa road namang na Mascot, para mansinda Pontevedra. Ako, disappointment man yan sa parte sa kuya. At ang pangalan siya koleksyon. Opo. So, 45 billion na yun, user bill. Ito, pinagkaragawan lang ko sa Senado. Wala na ako sa programa. Wala mo sa mga kliyente nila. Just magbayad na. Yeah. Okay po. Anong programa nila? Kita parang 1,000 kita kung nakaserve kita ang halimbawa, nakakapit kita ang 25 years ang posta. Parang 1,000 ang nakuha nila sa tuya. Pero, nag-contributed or nagkaroon sila, nag-contribute sila sa mga interest. Wala sila programa kaya. Iya po. Okay. Use tender ng mga collection sa Bayulis. Yeah, okay. About 45 billion sa panahon. Anong hindi mo kanina? Pintilingit-lingit, nawarat na. Parang sinarang taon, kanya-kanya taon, nawarat. Opo. Oo. So, kasi kung ako ang implemento sa Gabo. Okay. Pero yun yung supposed to be ipon ng programa. Ang ngayon mo, mag-feedback nga. Incentives to the mga nagka-disquid man, na mga full-paid na tindanos, religious man magbayad. Opo. Okay. Okay po. Di ba lang po? Yes, sir. Salamaton po. Salamaton tabi sa reaksyon ko niya na pagkaaga. Ha? Salamaton tabi, sabi ni... Sir, very lax na sa tuyang rules kasi sometimes ang lawmakers are the lawbreakers. Another is a connection despite may mga bad circumstances, wala lang. Cause of that, we should apply iron fist para gabos magsunod. Thanks po. Yes. At ako, sa totoo lang, gusto ko tabi kay gobyernong maigpit. May reward pa di ang nagsusumbong. Dapat ang pagiging mahigpit niya, fair, mga tugang sa gabos. May fairness. Pero kung ang pagiging mahigpit, may pinagpipili. Ano bang kita may problema? Dapat fair po sa gabos. Hello? Good morning. Yes, sir. Good morning. Regarding topic naman sa no contact policy, siguro kay po ang i-retrain ang mga implementors. Okay. Kasi so pagkasabot ninda, ang pagkasabot ninda, no contact policy, pwede, dahil mo ang pagkontakan ka, may kapot ka yan. Yun, pagkaintindi ninda. No contact. Di pagpakiaraman yan. No contact na yung pagpakiaraman yan. Di pagpakiaraman yan, tadagit, madiskwido ka kaya, dagitan ka kaya. Oo. Arog ka ng pagkaisin ninda. Di, kung sabihin mo pare, haloy naman sa tuwi para no contact policy. Halo yun natabi yan. Ibang kwan. I-retrain sa implementors. Ibang strategy. Sarawayon ka. Tapos, ito mga tabing so bago ka mabakal, dapat may garahe ka? Yeah. May bagong requirement pala mo yan ang mga car manufacturers o mga dealers. Ano? Ahagadan ka affidavit hari sa barangay captain. Na may pwesto ka duman sa highway. Paulok mo naman ako ngunyan na aga. Hindi mo lang, tabi. Gusto ko lang happy ka. Sarawayo din yung joker din. Bye-bye, thank you. Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Ano daw tabi ko implement man ang number coding sa bilog na albay nga ni mabawasan ang mga auto sa tinampo. May maray kayan gibuhon ang criminal case ang wara lisensya driver buda wara rehistro ang car. Gabos na contact apprehensions naka-TRO kan Supreme Court kaya estapo yan. Naka-TRO pala na di. Matibay talaga si Doc maski dahil siya nagkandidato iboboto mi. Sige, Doc Chris daw. Yan ang resulta kan sobrang demokrasya halion ang mga human rights naan ibalik ang corporal punishment sa school aber ang dain magtul. Iyo baga, yan ang mga nations na mga maray an implementation. Bako man sinang mga full democratic countries, di ba? Taiwan, Singapore, di ba? All right.
Tama yan, sir. Sa pedestrian lanes sa nga ni akong senior citizen nagbabalyo na pigbubusinahan kan mga nakamotor. Ang gustong sabihon, painuton ko sinda, kaya kamong mga nakamotorsiklo, de kamo gugali. Mga papakangon ko, kang payong kung ako nagbalyo sa pedestrian lane, de kamo magbusina. Iyo baga, tama ka po dyan. Tama, sir. Digdi sana sa Legazpi, no parking mga park and passenger jeep, malload, unload sa taho, tinampo materinda sa sidewalk. Yan. Tama po Henry, disiplina ang kulang sa mga Pinoy, TY. Good morning, Henry. Kay puan po talagang disiplina kan mga Pinoy. Kaya lang ang problema, tapag mayor ka, gobernador ka, o sisay na elected official ka, magurigpit ka, ang sabi kan mga tao, ma-eleksyon baga, baluson mi ka, yung mananggad. Ano, tama ka po. Yan sinabi ta kasobago eh. Regarding dyan mga tugang sa kwa na yan. Regarding po dyan sa mga style na yan pag ma-eleksyon. Alright, bueno, aramon tandagdag na report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang kay Batabi, si Joshua Bino. Report tayo, PNR office sa Legazpi, day pwedeng magtaram. Joshua, good morning Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa siopaw na lang sasaya. Aha. Nagdiretsyon na lang kita sa tindahan ng siopaw. Tawara manin pwedeng makahuron. Sa? Na persona sa opisina kan PNR digdi sa Legazpi. Nata. Sa pinagpaplanuhan ko ta kan DCGB News na makahapot-hapot lamang. Ikinaraman nga rin na sa nangyaring aksidente kan Sabado. Tama. Kung sa insarong tren ang sinalpok ang sarong pick-up truck nagsapar din matinding danyo sa bihikulo. Alagad kan may mga kaulay kata na sabi niya sa ang relievo ta naka-leave so nagmamanage ka na o ng bito ng istasyon. Naiman nga kami sir otorisadong magtaram. Nagbalo kita na niya ko sir baka pwede tang makontak so pinagrelibuhan mo. Kan mabo yung makauron duman nga pwedeng makihuron sa Naga. Nagbalo kitang mag-agad ng cellphone number. Dahil mandasin ng cellphone number. Ngunyan. Ngunyan. Butaw. Sabi kan driver. Kapit na lang kitang siopaw. Tama ka punaw. Actually, sarong topic ko tak ngunya naga yan. Ang issue duman, kung nata day naglaog, so stopper. Buda, kung natan mga release sige sa palibot, day ng stopper. Na bakal. May sinabi baga ka to si BM Hisham na kung pwede nga. Dulog sila sa barangay, tanod mi na ngayang mapait lugod mag-plugman. Kota na. Basta tawan niya kami kay mga equipments na pwedeng magamit. Kota na. Kundi, dahil man da pwedeng magtaram. Dahil naman ako nagdiretsong mag-apot. Dahil kita. Sige, takon mahanap ki kontak. Kung talaga ito eh, may, kasaling ko naman kikuan, may negligence naman so, sorry maging judgmental kita. Pero dapat, iyan namang, ibalik iyan na, so, kuan, barrier, stopper nga pagkaan. Stopper. Tapos, so tawo na nagbabantay dyan. Flagman. Taday mo man pwedeng mabasol ang nagmamaneho kung makross ki bigla, kung ano na dyan sa sariles na yan. Diba? So, dapat, igwa kita ki in charge para dyan. Sige, okay. Okay. So, iyan tali dito ang initial ni resulta kan inotang pagbalo na makaagad nin statement alin sa PNR opisina man dito sa Legazpi. Naga pa lang. Siupaw pa lang sa solusyon. Siupaw. Sige. Panagusan. With Boy Mata, Josephina, DCGB. Thank you. Sabi ni Boy Bitangkor, Sir, why don't we not compare Philippines to other countries? Tadig di sa tuya, kung nakauto ka, madunong ang driver, lalo sa traffic light, nasaro, garo gusto na mag-idali, na minapundo sa salang punduhan. Igwa nga ni na minapundo sa may no parking na signboard. Yan, tama ka dyan, boys, sa mga observation. Jimmy, nasalita, mga tugang may dagdag na report, Marine hatchery sa Ligao, pinatos na kan bifar nin mga blacknet para dae mapuruhan kang init kang panahon na nagampigi similyang sira sa maunon Ligao. Iyo tama.
na-mention ini kan so Earth Forum kan mga nakaaging panon na may problema palan ang mga sira, mga shrimps, no? Pag mainit ang panahon. Kamin Jim, good morning. Yes, VP, maray na aga sa mga parantabay. Nag-purchase na mga blacknet, kubong, na iyoan pang ulang sa sobrang init. Kan panahon, kung saan maski mahal, nagpakal ang BIFAR sa pamamayon ni Regional Director Ariel Pio Quinto para maprotehiran ang mga pigsimilyang sira sa multi-species marine hatchery na makukuha sa barangay Maunon sa Ligao City. Sa ngunyan, binurugta ka na sa ibabaw ang mga kwadra kana mga sira para dai direktang magulpe kan saldang kan init an mga similya kung saan kadaklan digdi ta BBP tilapia na pwedeng mabuhay sa dagat asin sa mga freshwater na available digdi sa marine hatchery. Ang blacknet na ini na kukontrol ang sobrang temperatura kana panahon mantang kulang pa an sa indang binakal kaya sa ngunyan minapabakal panindagdag na net ang BIFAR. Sigun kay RD Ariel Pio Quinto, nagpupuo na sindang ngunyan kuta na mag-disperse kan mga similya sa mga recognized nindang organisasyon kung saan poraber nagre-release sinda ni na similya pigbabalidate muna kung talagang iguanin na fish pond na ready ang mga beneficiaries para masigurong produktibo ang mga similyang ini na i-release ninda pag-abot kan mga aldaw. Ano Jimmy, tama ba ang pagkasabot ko sa report mo? Ikukubog, itataklob? Itataklob Iatop? Oo. Iatop para malindungan sa mga sira? Amo. Ay nako. Na-mention man ang ganang Earth Forum na pag mainit pala ng panahon, nagagadan ang sira? Budaya na sa mga anong apod ka na similya kan mga sugpo? Nakakagaradan pala niyan? Ano? Magagadan ta. Siyempre mainit sa temperatura kan tubig so oxygen maluya. Di mabawasan naman kitang sira. Kaya nga yun ang solusyon so trap net. Dahil pwedeng atupan ki ngaya para buro-barato ki sala-sala. Uy, sanyo. Masulo pa ba, masulo pa ba kaya? Marining net, ka natatangkasa na. Baka buyong sa parabantay, nasa Britain pa na. Iyo, okay. Basta, siguro, ang net nan gayon, may tama na temperature na minalaog dyan para lang sa sira man, di ba? Design talaga para dyan. Nakukontrol na ka na Ay, very good ang temperatura ta. Kung dahil ki net, siyempre pag nagtama sa sobrang direkta init, so tubig mainit. Correct. So magagandan. Kung matatandaan multi marine hatchery na yun sa na-establisher dahil sa esperso sa Kongreso ni Congressman Fernando D. Cabredo and sa katabangan man, natural kan lokal na gobyerno kan ligaw. Sa Lazada da sabi ni Joker, pakisabi niya kay Jimmy, barato ang blacknet sa Lazada, kadakol? Namuya garo. Baka pwede dyan, di ba? Makatipid. Kung sa mga raot na kubong, tahion, tanganing libre na. Yes. Dahil Okay. dahil man pwede. Okay. Iba manining blacknet kayo ni? Yeah, design para talaga dyan. Sa init man talaga ini pinagbubugtak. Okay? Yan ta BBP, sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGP nyo. Thank you, Jimmy, sa report. Sabi ni Ses Philip Lorica, actually, it's more than just kulang sa disiplina sa kalsada. May correlation ang volume ng car sales sa volume ng traffic. I think na ang reason for that is kulang ang other transit options like regional and intercity trains, rapid metro commuter, dedicated bus lane and bike lanes, and pedestrian zones. Marami sa mga lungsod natin ang mas marami ang kalsada kaysa pampublikong transport, arogan metro train, metro, tren at rapid transport. Shout out sa mga taga Banwang Daraga. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Anhapot
Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda